Oops, teka. Kinat ko muna yung video kasi dito tayo mag-start mag-vlog kasi dito rin ako nag-start mag-video. So ating nga palang driver na si Wayne, ang pinakamalupit kong pinsan. And yan, habang binabagtas namin ang Presentation Road papuntang Karamoan. So nakapansin nyo, napaka-chill ng daan at napaka-relax. Kaunti lang yung dumadaan. So ingat pa din tayo sa ating pagdadrive. And yan, ingat din tayo kasi meron tayong makikita dito mga reblocking papuntang Karamoan. So, see you in Karamoan. Let's go! At andito na nga tayo sa Presentation proper and 42 kilometers pa yung kailangan para makapunta ng Karamoan. Let's go! At meron din kaming nadaanan ng magandang tanawin. So, ayan, tumigil muna kami sa gilid at binidyan na din namin. So, montage, pasok! At nabitin ba kayo kasi kakaunti lang yung montage ko kasi para lang dun yun sa view na nadaanan natin. Dahil kung uubusin natin dun yung oras natin, matatagalan pa tayo kasi napakalayo pa ng ating pupuntahan. So ayan, see you on Karamoan. So ayan, dito na tayo sa Karamoan boundary and papasok na tayo at malayo-layo pa dito yung sentro ng Karamoan. So let's go! So ayan, nagdadrive na tayo papuntang Karamoan proper and napakahaba ng aming binabiyahe simula sa boundary. At yan, ingat tayo sa mga curve dito papuntang Karamoan. And yan, at bigla kami may nakitang portal at biglang skip. Nasa sentro na kami ng Karamoan at dito na tayo sa munisipyo ng Karamoan. At yan, wag na natin patagalin pa. Pumunta na tayo ng barangay Paniman ng Karamoan kung saan sasakay ng bangka para malibot ang iba't ibang island sa Karamoan. Let's go! And ngayon, andito na ako ngayon sa Paniman. So ayan, papunta na kami ng Matukad Island at sasakay na kami ng bangka. Ilang bang oras yung biyahe papuntang Lagun? Simula dun sa Paniman. 10 minutes. Ayan guys, 10 minutes tayong magbabangka papuntang Lagun. Wait guys, so biglang change route tayo dahil sabi ni Kuya low tide daw yung dagat. So hindi tayo makakapunta sa Matukad Island. So una natin pupuntahan yung Minalahos Island. So tingnan natin kung maganda ba talaga dito. So let's check it out. Let's go! Oh, ingat lang tayo sa pagbaba. Ikaw mag-ingat. So yan, nandito na tayo ngayon sa Minalahos Island. And tara, libutin na natin to at wag na natin patagalin pa. So tara! Meron daw ditong magandang view, sabi ni Kuya Ramon. Ito daw po yung may magandang view dito. Guys, ang ganda dito. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Parang nasa Palawan na rin ako. Yung El Nido, Palawan. Let's do the montage video. Let's go! I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look away so you won't see, 'cause the pain is in my eyes. Feels like I
at any moment and shatter your insides. If you feel my mind, call me all night long. Try to give you hints that are hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I know. So, tapos na nating makita ang ganda ng Minalahos Island. So, sunod na natin ng Cagbalinad Island. Let's go! Kaya kakalis lang namin ng Minalagos Island. So papunta na kami ng Cagbalinad Island. And yan, montage video, pasok. And yan, nakarating na kami dito sa Cagbalinad Island. And yan, nakikita nyo napakalinaw ng tubig. And so, tara, libot tayo. So ayan, nandito na tayo sa Cagbalingad. So ayan, yung island ng Cagbalinad ay maliit lang siya compare doon sa Minalagos. And yung mga rock formation naman dito guys, ito naman yung dinarayo dito sa Minalagos. Ay, Cagbalinad. Bomba, bomba, para siempre. Bomba, bomba, está presente. Aquí lo canta mi gente. Bomba, bomba, para siempre. Baila, baila y goza. Mi bomba puertorriqueña. Bomba, bomba. Bomba, bomba. At tapos na nating libutin ang Cagbalinad Island. So, next destination natin ang Lahos Island. So, tara! So ayan, nandito na kami ngayon sa Lahos Island and tara, libutin na natin ang Lahos Island. Tara! Memories die out too hard. We were drowned in mountains just to find the loudest seas. We set down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. And yan, tapos na nating libutin ng Lahos Island. So ang isusunod naman natin ang Matukad, kung saan matatagpuan ang misteryosong bangos. At puntahan natin para masaksihan natin kung ano ba talaga ang bangos na nandun at kung gaano ba kaganda ang Matukad Island. So tara!
So ayan mga madayan, nandito na tayo ngayon sa pinaka-last na ating bibisitahin sa ating island hopping, ang Matukad Island, kung saan matatagpuan daw ang misteryosong bangus dito sa Karamoan. So ano pang hinihintay natin? Tara na't libutin na natin ang Matukad Island. At nang maipakita ko na sa inyo ang ganda ng Matukad Island dito sa Karamoan. So tara, let's go! Sa pagdating namin, meron kaming nakitang nagtitinda ng halo-halo and fresh buko dito sa Matukad Island. At trinay ko munang bumili at kumain dahil napakainit nga ng panahon dito sa Matukad Island. Yo te traigo esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Cupey, de Vega Baja y de Santurce, de todas partes de Puerto Rico. Esta bomba yo la dedico a toda mi gente de Puerto Rico, a la familia Fontanet, allá en Cupey Alto. So ayan, kasama natin si Kuya Joseph. Akyatin na natin yung lagoon. So guys, ito yung aakyatin natin, napaka-steep. So magiging climber tayo dito. So mauna ka na muna, Kuya. So titignan muna natin si Kuya kung paano umakyat. So ayan guys, kailangan na maingat tayo sa mga hawakan nating bato. Kailangan natin sa buhay mag-ingat. Kasi pag hindi ka nag-ingat, ikaw lang naman yung mapapaangat. Struggle is real. So worth it naman ata. Sana magpakita sa atin si Bangus na sabi ni Lola, pero hindi ko pa siya nakikita, no? So kailangan lang natin na ma-confirm. So guys, andito na ako ngayon sa Matukad Lagoon. Ayun o, nakita nyo yun o, sa dulo. Ayun na, nakita na namin yung Dalawa. hindi ata kita dito sa camera. Para mas makita natin na malapitan, so hanap tayo ng bagong spot. So let's see if makita natin na malapitan. So let's go. Matsakat daw ko dyan. Ang naarugon takaman. Tagayahin kita, boy. Paano yung boy? Pero masuwiin ka po. Reveal ba rin? Ano? May tunog baga. Oh, naririnig niyo ba yan, guys? Hindi po talaga siya bato. Isa siyang metal. Hop, simbang gabi. Aning ay. Dakula man talaga ay. Dakula ba ganyan do?
Kung may zoom lang yung GoPro. Kuya, kaya mo din maabot yung sa camera. Kaya yan, kung malupitan yan si Kuya Joseph. So, kitang-kita ko na po yung isda. Ang bangus. Bangus talaga. Oh. Ipinakadakula. Sorry for the bad words. So nakikita nyo naman yan. Ang laki-laki nga talaga niya. So ayan, nakita na natin na mas malapitan, napakalaki talaga ng bangus na ito. So ayun na lang humusga. Ayan na ang footage. Bangus talaga siya guys. Napakalaki. So montage naman tayo para sa lugar na to. So let's go. Tignan nyo ang ganda ng lagoon na to. So guys, dito sa Matokad Island, meron akong ipapakita sa inyo na pwedeng, so dito kitang-kita ang buong Matokad Island, ang baybayin ng Matokad Island. At ako'y pagod na. Ayan po ang Matokad, mga ka-wonder. At ako'y nangingiri-ngiri, makangiri-ngiri. Goods. All goods. Yes. Ayan, napakaganda ng view dito. So relaxing, kahit pagod na ako, na-relax ako. So shout out sa tatlong yan na napaka mabubuting tao. Yeah. Mga pilo na no. Yan po ang tatlong mabubuting tao na matatagpuan dito sa Matokad Island. Mga taga-igdi pala na ano. At yan, enjoy naman na tayo. Tara na't mag-swimming at ipapakita ko na ang ganda ng Matokad Island. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look away so you won't see, 'cause the pain is in my eyes. Feels like I could break at any moment and shatter your insides. If you feel my mind, call me all night long. Try to give you Lahat kayo. Thank you very much for your kindness. At hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood and huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel
And i-like pag nagustuhan nyo. Maraming salamat sa lahat-lahat. And goodbye. Bye-bye. Thank you very much. I need some space to think this through.